PNP applicants sa Orbistondo, Pangasinan sumalang sa screening at interviews. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Sumailalim sa masusing screening at panel interview ng Philippine National Police ang mga aplikante mula sa bayan ng Orbistondo sa ilalim ng attrition quota ngayong taon. Layunin ng naturing aktibidad na matiyak na may sapat na kwalifikasyon, mataas na antas ng integridad at kahandaang gampanan ng tungkulin bilang tagapagtupad ng batas ang mga aplikante. Sinuri ng mga opisyal ang mga dokumento, background investigation at panel interview upang masukat ang kanilang kakayahan, kaalaman at wastong asal. Ayon sa mga opisyal, ang ganitong proseso ay mahalaga upang mapanatili ang kalidad at kredibilidad ng hanin ng kapulisan. Patuloy namang hinihikayat ng mga otoridad ng mga kwalipikadong individual na maging bahagi ng PNP, kasabay ng pagsusulong ng mas epesyente at mapagkakatiwalaang serbisyo publiko. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.